Hay manay, pabakar. Ano bakar mo? Usog mo man. Mabakar ako. Ano? Ang Pasko ay sumapit. Buli ni na niya. Katapos pasaning bagyo. Alas 8 ning aga, nangaruling. Paribo daw ka mo. Barat. O ano ka na? Mabakar ka pa umi eh. Yung kwan baganyan, ano yun manay na sa katani? Manay, mautang da si mama ni yung sadong bilog buda sadong latang hakata. Ilista mo na lang da ata, iba na pag inusuling bandara. Utang na naman. Pag ikaning pambakar, adong ka mo sa kaibong na tindahan ga bakar. Pag mautang, uya. May pwede. Dito tutal kay mama mo. Dito tur mo. Kuri-kuri. O ano ka na? Mabakar ka pa umi eh. 3 baltik tabi manay buda coke. Plastic mo pa yung coke. Gusto mo iplato ko na lang para masaya. Para happy-happy kita dito ga boss. Kuri-kuri mo man. Kalulain mo man. Sana ako na.